Ephesians chapter 4, 17 to 32. Basag ti Ilocano, agigidan tayo amin, page 1318, kadagiti pi Bibles tayo. Page 1318, starting in verse 17, aging ganay di verse number 32. Okay, no nasarakan yon, say aloud, Amen. Sakbay naman nga basaek, kaya't kuman na makita, digidi amin nga outreaches tayo, magrugiti man jelawag, kumusta kay amin di talawag, good morning. Amen. Okay, kastamat ijay pasukin. Pasukin. Okay, Claveria. Claveria. Australia. Aha. Okay. At sa lahat ng ibang mga outreaches at ministries natin, magandang araw sa inyong lahat. Okay, basahan tayo ti Ilocano, verse number 17, kunana, daytoy nga rod ti bagak, ken saksyak iti apo. Adi kayo kumamagmagnan, akas ti panagna, dagiti hentil, iti kinapalangguad, dagiti isip da. Idinto ano kudrepan, ti panakaawat da. Apo, awansat ngiwat yung kawsat. Gusto mo lede, mas basaag? Ephesians chapter 4. Agigidan tayo kunak. Verse 18. Idinto, ano kudrepan, ti panakaawat da. Anayadayuda ti biyag ti Diyos. Gapu ti kinakuneng nga dagadakwada. Amay puon, tinabulsekan na puspuso da. Ngay dinto, anapukaw ti amin nariknadan. Inyawad da ti bagida ti kinaderep. Tapno aramiden da siya agum ti amin na kinarugit. Ngem saan nyo nga inadala kasta ni Kristo. No kasta nga rod, anagdingdingeg kayo kenkwana, ken nasursurwan kayo kenkwana, kas ti ginapud no ken Jesus. Ikatenyo kuman, ti may papan itinapalabes a panagbibiagyo, di tao adaan. Isu nga grup sa ama itunos, kadagiti mga lilaw adere. Ket mapabaru kay kumati espiritu dagiti isipyo. Ket makawisan kayo, kuma iti tao abaro. Nga naparso a maitunos ti Diyos, iti kinalinteg ken pudno a kinasanto. Gapuna, baybayan nyo di kinaulbod. Ket sa wenyo, ti pudno tunggal maysa, ti pada na tao. Tada tayo, agkikinnameng tayo, ti maysa ken maysa. Agpungtot kayo, ngem di kay agbasol. Saan kumang alumnek ti init, as ibupungtot kay pailaeng. Ket di kayo met ikan ti lugar ti sairo. Day di nagtaktakaw, saan kuman nagtaktakawin. No di ket agtrabaho, nga aramidan natin na imbag, babayan ti ima na, tapno adda, pagited na, iti adda pagkasapulan na. Awan kumatisaw na alas, arong muarting iwat yo, no diket tinaimbag, amay paay, pakapatib kiran, tapno agtrabaho ti parabor na, kadagiti agdengeg. Ket di kayo paglidaangin ti Espiritu Santo ti Dios, iso anakamarkanyo, anang isagana ti aldaw, ti panakasubot. So amin na pait, ken gura, ken unget, ken ariwawa, ken dakes sa panagsao, may kat kumakada kayo, agraman ti dakes apanggep. Ket, managayan ayat kayo, at daan tinalukne nga puso, ken nagpipinakawan kayo, akasmet ti Dios, ket pinakawan na kayo, gapo ken Kristo. Ti HBBC Bacara, 40 years en. Celebraran tayo ito, ti anniversary tayo ito no Domingo. Ket, awanan ti han nga adon, dagidi mun una nga members, idi damdamo, muno mang rugrugi, dating nga church tayo. Kaduan kada kayo, new believers. Anyo nga naimatangan ng digidirigat challenges, ti panakairugi, ti trabaho ti abo. Tila nakita yon? Digito'y agdama nga blessings tayo. But blessing without sacrifice is dangerous. So nga kakabsat, a Christian life without sacrifice is worthless. No Kristiyano ka, awan man lang naramid mo nga effort, sakripisyo, wano self-denial ti biyag mo, worthless tagi na Kristiyano. Para to, sitsitik, sinsinan, plastic na Kristiyano. So iti dito nga bigat, kahit kung ipakita kada kayo, anyat mang anag, kan raman, kan kinawort, iti maysa a Kristiyano. Digiti makungkuna nga, the positives in the Christian life. The positives in the Christian life. No, hanyong karamitan digiti nga upat kakabsat, awang kwenta at Christian life mo. May kamaging mong baptist ka, ngem awan kwenta na, worthless, kala ubaw, iti kina Kristiyano. So, these are very important things, the four positives in the Christian life. Agkararag tayo, Apo Diyos, agyaman kami kan ka tinabiyag nga saom.
Agyamang kami tinabiyag nga pangulwen wano pa nang idaulo. Daytoy apo nga ministry. Panginoon, sa oras na ito, tulungan niyo po ako, hindi lang sa pangangaral, kundi sa aking pananalita. Marami pong kaming mga kaibigan, kapatid, na nanonood, na hindi po makaintindi ng Ilocano. Kaya bigyan niyo po ako ng utterance, karunungan, upang aking maipahatid ng ayon sa iyong kagustuhan, using the Tagalog or English language, Panginoon, upang maabot ang lahat ng manakikinig sa oras na ito. Sana po ang lahat ay makinig ng taimtim. Maunawaan namin na ang apat na ito ay siyang magbibigay value, positive sa aming buhay, na pag wala ito, sa kabila, Panginoon, negatibo, madidepreciate kami. Ito po yung magbabawas ng aming worth at value bilang Kristiyano. Salamat, Panginoon, in Jesus' name, Amen at Amen. Pwede na tayong maupo lahat. Okay? Marami pong mga bagay at mga gawa, mga kaisipan sa ating buhay na magbabawas ng ating value. Pag ikaw ay bumili ng isang second-hand na bagay, ito man ay sasakyan, ito man ay kagamitan, naghahanap ka ng pwede mong mapintas. Pintas, tama ba yun? Kapipintasan. Naghahanap ka ng kapipintasan noong bagay na yon dahil gusto mong ibaba ang presyo. Kung halimbawa, sasakyan, ang kanyang open, ay ano yan? 250,000 yan. Kasi 2018 model pa yan. Iikutan mo yan, nako, mayroong kalid to Nako, may gas-gas dito. Nako, kalbo na yung gulong. So naghahanap ka ng kapipintasan, ang tawag doon, negatibo na aspeto upang ibaba mo yung presyo. Ganito na lang. From 250, kasi papapintura ko pa yan. Papaayos ko pa yan. Papapalitan ko pa ng gulong yan. 200 na lang. So yung tao ngayon, wala sa magagawa, kundi mag-meet kayo, hindi ganito. 230 na lang, kasi 250 open ko 200 ang tawad mo may nakita kang mga flaws. O sige, 230 na lang, take it or leave it, settle na tayo doon. Sa madaling salita, meron pong mga bagay-bagay sa isang bagay, ito man ay bahay, ito man ay sasakyan, ito man ay gamit, na pag nakita mong negatibo, bababa yung kanyang value. Sa atin din bilang mga Kristiyano, meron ding mga negatibong bagay na sa ating pagiging Kristiyano, nababawasan yung honor, nababawasan yung dignity, nababawasan yung respeto ng pagiging Kristiyano natin. Nakikinig na ho ba kayo? Ayaw ho ng Panginoon na ikaw ay Kristiyano lang sa salita, pero hindi Kristiyano sa kabuuan ng iyong buhay. Ano po ang mga negatibong bagay na ito? Sabi ng Bible sa ating binasa, walk not as other Gentiles. Pag ginaya mo yung buhay ng mga hentil, sino ba ang mga hentil? Ang mga hentil po nung araw, sila po ay labas ng church. Sila po yung mga tao na labas sa kagimungan, kongregasyon ng mga mananampalataya. Sa madaling salita, sila po yung mga unbelievers. Meron silang katangian, meron silang mga ginagawa, meron silang mga mindset na pag inadapt, ito ay ginawa ng Kristiyano, nababawasan yung tingin ng tao sa'yo, lalo tigit ng Diyos sa'yo bilang Kristiyano. Negative, depreciation sa atin yon. Pangalawa, sabi ng Bible, let not the sun go down upon your wrath. Aba, limnakan iti init, galit ka pa. Natulog ka na, galit pa. Pagising sa umaga, galit pa. 3 araw, galit. 1 linggo, galit. Alam mo, that depreciates your Christianity. Pangatlo, sabi ng Bible, let him that is stole steal no more. Ang Kristiyanong magnanakaw, hindi po bagay ang pagnanakaw sa kanya. Kaya ang Kristiyanong hindi nagtatithes, magnanakaw. Hello? Ano po yung sinabi ko? Ang Kristiyanong hindi marunong mag-tithes ay, tanong mo yung katabi mo, magnanakaw ka o nagtatithes? Hindi lang po kuripot ang Kristiyanong hindi marunong mag-tithes, magnanakaw din. Pero ito pong pagnanakaw na ito, hindi lang po sa tithes, kundi yung mga common na mga crimes. Nakakahiya at nakakababa, nakakadegrade ng buhay Kristiyano pag tayo po ay namuhay ng ganyan. Verse number 4, sabi ng Bible, let no corrupt communication proceed out of your mouth. Pag lumalabas po
sa ating mga bibig ang mga salita na hindi kanais-nais, ito po yung nakaka-degrade sa ating kapwa. Pag lumalabas po sa ating bibig ang mga salita na karumal-dumal, na ito po yung mga sensual, ay nakaka-degrade din po ng ating Christianity. Kaya, pag sinabi mong Kristiyano ka, iwasan mo to dahil makaka-degrade lang sa pagiging Kristiyano mo. Pagtatawanan ka lang ng tao. Iisipin lang ng tao, hipokrito tayo. Number 5, ang sabi ng Bible, grieve not the Holy Spirit. Ano po ng Diyos Trinity? Ano po ang Diyos? Ang hina natin Alam nyo, pumunta na rin lang kayo sa church, seryosohin nyo na. Ay sayang lang naman, may kailan timmambay dito. Doon na lang kayo magtambay sa labas. Huwag ho kayong tumambay sa church. Hindi ho tambayan to. Ang iba sa inyo, parang tambay Hello? Ano yung sinabi ko? Ang Diyos ay? Sumagot ho lahat. Ang Diyos ay? Trinity. Ang Trinity ng Diyos, tatlo yan. Ama, Anak, Banal na Espiritu. Ang Ama, ang siyang nagplano ng ating kaligtasan. Ang Anak, ang siyang nagbayad sa krus upang ipatupad yung plano ng Ama. Pag tinanggap mo si Kristo, ang Holy Spirit ang manahan sa'yo. Naintindihan po natin. Ngayon po, ang sabi ng Bible, grieve not. Sa ibang verse, ang sabi niya, quench not. Ang Holy Spirit po kasi, ang pinadadala ng Diyos sa atin, na siyang presensya ng Diyos sa ating buhay, upang siyang gumabay, tumulong, manguna sa atin, sa ating Christian life. Pag siya po ay ating nire-resist, pag siya'y tinatanggian, pag siya po ay kinukwents, halimbawa, ganito po ang pagkwents ng Holy Spirit. Sabi ng pastor, mga kapatid, may gawain po tayo sa patak. Gawain po ito ng Diyos. Kapilya, tahanan ng Panginoon, bahay-sambahan, lugar ng panalaningan, place of prayer, yun na yun. Mag-commitment tayong lahat. Hindi ho ako naniniwala na hindi ka kinakausap ng Holy Spirit. At pag ikaw, hindi man lang nag-commit, hindi man lang kumibo, nakaka-depreciate sa Christian life. Nakaka-degrade sa pagka-Kristiyano mo yan. Kristiyano ka pa naman, baptist pa naman tao mo sarili mo, pero hindi ka man lang kumikibo. Hindi ko sinasabi ito para saktan ho kayo. Kung masaktan ho kayo, salamat naman, nakakaramdam ka pa. Pero ang aking layunin ay hindi upang saktan kayo, kundi upang ma-realize nyo, mga kapatid, na hindi dapat natin i-quench o saktan ang banal na Espiritu. Now, ano po itong nakaka-degrade sa atin? Kung halimbawa ikaw ay sasakyan, nakaka-degrade ng pagiging Kristiyano natin. Una, walk not as other Gentiles. Pag ginaya natin ang unsaved. Pangalawa, pag tayo po ay nagtatanim ng sama ng loob. Number 3, pag tayo magnanakaw. Number 4, pag tayo nagsasalita, lumalabas, namumutawi sa ating bibig, ang mga hindi kanais-nais na mga salita. Number 5, pag hindi po tayo sumusunod sa pagkibo ng banal na Espiritu sa ating buhay. Tanong po, alin dito ang meron sa'yo? Sa 5 yan, meron ba sa'yo yan? Hello? Hindi po tayo binibili. Pastor, bakit po sinasabing depreciate? Tayo ba'y binibili? Ginamit ko lang kung ilustrasyon yon para maintindihan po ninyo. Kaya tuloy, halimbawa, sabi nila, pag ang isang teacher gumawa ng masama na bombo, na Rafi Tulpo, alam mong apektado, hindi lang siya, yung profesyon ng mga guro. Bababa ang tingin ng tao sa guro. Ang mga pulis, na dapat manghuli ng kriminal, pag sila mismo ang nagkikip ng droga, sila na mismo ang nagbebenta ng droga, bababa ang tingin ng tao sa mga pulis, hindi na maniniwala tuloy sa pulis. At alam nyo, kung bakit marami mga tao ang mahirap natin akayin, sapagkat hindi po sila problema. Ang problema, ang mga Kristiyano, hindi nagpapakatotoo. Hindi po nagliliwanag. Hindi po umiilaw. Mga kapatid, kailangan ho nating pag-isipan to. Naintindihan po ninyo? Nagpapakatotoo ka ba? Hello? Hindi nagpapakatotoo kung makita lang sana nila ang testimony sa ating buhay, mga kapatid. Abi, malaking bagay mo yun. Alam nyo ba? Ito okay?
nung linggo, nung halos matapos na ang ating celebration ng anniversary, meron tayong kapatid, pamilya, Medrano family. Nandyan sila pasukin ngayon. Si Brother Medrano nagchat-chap ng lechon. Nung biglang sabihin sa kanya, susunog yung bahay niyo. Sinamahan po siya ng 2 men natin ng church. Brother Nestor, Tatay Alex. Ganyan po ang Kristiyano. Dumadamay sa hirap ng kapwa Kristiyano. Hindi po siya selfish na sarili niya lang niya ang kanyang ikalkalakag. Hindi ko alam ang Tagalog nun eh. Sinamahan. Naka-necktie pa yan, naka-long sleeve. So that nagyon natin kakabsat, di kita host, tumulong. Pagkatapos po niyan ng service, gabi na, pinuntahan pa namin, umakyat ka 5 kilometers. Pinanalangin ko sila, lahat. Alam niyo sabi ng mga kapitbahay, ang ganda ng church niyo, no? Gusto na rin namin maging Baptist. Kung nagpakatotoo pala ang Kristiyano, na ginawa niya ang kanyang tungkulin, yung nararapat niyang pag-uugali, at yung priority na dapat niyang ginagawa, nakikita at napapansin pala ng mga unbelievers. At yan po ay isang positibong puntos sa kanila. Pero kung tayo po ay gumawa ng gawain ng mga unsaved, kung tayo po ay nagtatanim ng galit sa ating puso, nandyan ka nga sa inyo, binabakbite mo ang pastor, ikaw ay magnanakaw, ikaw ay nagmumura, at hindi ka sumunod sa Panginoon, negative na puntos po yan sa ating komunidad. Kaya mga kapatid, iwasan natin ang mga negatibong ito. Ngayong umaga ay ating tignan sa ating binasang passage kung ano ang mga positive aspect. Nangihinayang ako dahil wala yung klaberya. Wala yata silang kuryente. Di ba? Let me know. Kasi may generator naman sila eh. Ha? Wala? Walang internet? O, nakakapanghinayang. Okay? O, alam niyo, kung may mga absent tayong mga members, nakakapanghinayang. Tignan niyo kung may mga absent. Nakakapanghinayang. Kung saan makapakinig ng ganito, magigising sa katotohanan. Ano po yung mga 4 na mga positibong puntos ng Kristiyano sa mga unsaved? Tandaan niyo po, hindi natin gagawin ito para magpa-impress. Karamihan po ng mga post sa Facebook, magpapa-impress lamang. Pero hindi po natin ginagawa para magpa-impress. Gagawin po natin ito para ma-inspire. Amen po ba? Para ma-inspire ang mga unbelievers. Ayan mo na yan. Number 1 na tayo kagad. Verse 23. Okay? Verse 23. Ang una po, sabi ng Bible, okay? Ket mapabarukay kuma ti espiritu dagiti isipyo. Ang una pong puntos na magbibigay ng positibong impression o inspiration ng mga unsaved sa atin ay be renewed in the spirit of your mind. Kinakailangan po na tayo ay mabago. Ano ang dapat mabago sa atin? Pakisagot nga. Ano ang dapat mabago sa atin? Pag yung sasakyan gas-gas na, hinilamusan mo yan, abay pambihira. Naalala ko, one time, may lumapit kay Pastor John. Magtitinda daw, ibebenta niya daw yung kanyang TMX na motor, Tito Dani. Pitak-pitak. Ano ba sa Tagalog ang pitak-pitak? Putik-putik. Oh. Pira naman. Ngayon, sabi ni Pastor John, magkano mo ibebenta yan? Sinabi ho niya yung amount. Sabi ni Pastor John, alam mo, pwede mong itaas ng 5,000. Linisin mo lang yung motor mo. Linisin mo lang motor mo. Pwede mong dagdagan ng 5,000 yan. Dilinis niya yung motor niya. Alam niyo, nabenta niya, nadagdagan pa 7,000. Anong kulang? Linis lang. Mawiwin mo na sana yung mga relatives mo eh. Maniniwala na sana sa'yo ang tao eh. Ang kulang lang sa'yo, linis. Linis lamang mga kapatid. Sabi mo sa katabi mo, konting linis lang kapatid. At ano ho ang dapat malinisan?
Ano ho ang dapat mabago sa atin? Ang ating pag-iisip. Meron ho ba tayong isip? Meron. Tama ho bang ating pag-iisip? Yun lang. Lahat tayo may pag-iisip. At lahat ng ating pag-iisip, may pinanggagalingan. Ang tanong, tama ba ang ating pag-iisip? Ngayon po, once and for all, pag tayo'y tumanggap na sa Panginoon bilang tagapagligtas, at tayo hindi pa kinuha ng Diyos, nabubuhay pa sa lupang ito, kung nais natin ng ating Christian life ay magkaroon ng mataas na presyo, mataas po na value o worth, anong kinakailangan? Baguhin ang pag-iisip. Paano po baguhin ang pag-iisip, Pastor? Ang pagbabago ng pag-iisip, dalawang bagay po ang sinabi ng Bible. Tignan niyo po sa verse 22. Sabi ng 22, that ye put off. Sabihin nga natin, put off. Ano po ang put off? Ano po ang put off? Alisin. Tanggalin. Ilocano, oksubin. Alisin, tanggalin, oksubin. Oksutin. Kung tagalawag, oksutin. Tagabintar, oksutin. Put off. That's how you renew the mind. Meron kang dapat tanggalin na pag-iisip. Ano po itong mga dapat nating tanggalin pag-iisip? Sabi sa Galatians 5, mga kapatid, tanggalin mo yan. The word put off means to throw out. Put off the old men. Yung sinasabi po niyang old men, lumang pagkatao. Ang ibig sabihin ng pagkatao, pag-iisip. Alisin, tanggalin, oksubin, oksutin, yung lumang pag-iisip. Ano po ba itong lumang pag-iisip na to? Na pag hindi natin inalis ito, na pag hindi nyo pinapansin itong aking tinuturo sa inyo, baliwala. Kung binabaliwala ho natin to, nakikinig lang kayo, pero hindi po nyo sinasapuso ang instruction na to. When you neglect your mind, you know what happens? You will act like a lost person. Pag hindi natin binago yung sinasabi ng Bible na lumang pag-iisip, ang magiging acting mo para kang unsaved. Kristiyano, pero parang unbeliever. Wag nyo na akong isipin kung may kakilala kayong ganon. Ang tanungin nyo na lang, ako ba yon? Sapagkat bawat pagturo natin, tatlo yung bumabalik sa atin. Pwede mong sabihin, Pastor, may kilala akong ganyan. Kristiyano, pero parang unbeliever. Baptist, pero parang unsaved. May kilala ho akong ganyan. Kapatid, sino? Ako ho. Yun ang maganda. Alam mong aminin na ikaw yun. When we neglect our mind, mga kapatid, we will act like an unbeliever. Ngayon po, ano po ba itong mga katangian ng isang unbeliever? Na itong katangian na ito ay dahil sa kanyang klaseng pag-iisip na meron siya. Basahin po natin ang Romans 1. Romans 1. At makikita po ninyo, hindi ko nasisimulan sa verse 18, pero yun po ang talagang konteksto. Magja-jump na lang tayo kagad sa verse number 29. Sapagkat mula 18 hanggang 28, lahat po yan ay mga dinidescribe po niya yung unsaved. Tignan natin yung kanyang mga katangian. At tignan natin kung meron pa rin sa atin ang ganitong katangian. Hello? At kung meron pa sa atin ang mga katangian na ito, anong dapat nating baguhin? Kung akin pong mapindot, ma-press, kumbaga sa massage, matats, at ikaw ay masasaktan, aba, panahon na para baguhin mo pag-iisip. Okay.
Simulan natin sa verse 29. Halika na, Edward. Mabilis. Nasaan yung scotch tape mo? Okay. Ang una po, ang sabi dito, sa Romans chapter 1, verse 29, ang una po dyan, nakatangian ng isang unsaved, dahil sa klaseng pag-iisip meron siya, ay ano po? Unrighteousness. Ang sabi sa Ilocano, kinakillo. Meron po siyang pag-iisip na allergic sa tama. Kaya pag pinagsabihan mo ng kanyang kamalian para itama mo, magagalit. Ikaw ba yon? Pag ikaw ba'y nilapitan ng pastor at pinagsabihan ka, kapatid, hindi ayos yung damit mo. Kapatid, hindi tama yung buhok mo. Kapatid, mali yan. Dito ang tama. Pag ikaw ay nagagalit sa nagtatama sa'yo, meron kang maling pag-iisip. Sapagkat ang maling pag-iisip, galit sa tama, masaya sa mali. Kung bakit sa ating kapanahonan ngayon, ang tao ay mas nasisiyahan sa mali at pinandidirian ang tama. Ngayon, nasave ka na, baguhin mo rin isip mo. Galit ka na sa mali, ibigin mo na ang tama. So, ang una po dyan ay, sige, lagay natin. Dito, dito. Ay, sige, dikit mo. Ayan. Hindi didikit eh. Kasi, napunta na sa daliri mo yung dikit niya eh. Unrighteousness. Pangalawa po, anong nakita niyo sa Bible? Ano po? Oo. Ang fornication po ay, ito po'y sexual act ng mga hindi pa nag-asawa o kasal. At kalimitan ito sa mga kabataan. High school, college. Hello? This is unlawful sex and premarital sex. Fornication, lagay natin. Okay. Pangatlo, ano po yung pangatlo? Wickedness. Kaya, look ha, pag Kristiyano ho tayo, kinakailangan wala ito. Ano po yung pangatlo? Wickedness. Ang wickedness po sa Ilocano, kinadakes. Ano't opposite ni kinadakes? Kinaimbag. Noon niya dinaimbag, isut dakas si tao. Noon niya didakas, kala isut na imbag. Alisin natin yon. Next, ano pa po? Ang katangian ng unsaved. Covetousness. Ang covetousness ay pag-ibig sa salapi. Hindi ho masamang yumaman ang Kristiyano. Pero pag yon ang kanyang inibig, pagyaman sa salapi, kaysa pagyaman sa Panginoon. Imbes nga panagbakdang, itiapo, panagbakdang ti sarili na, dahil nakita niya yung mga classmate niya, nakita niya yung mga colleagues niya, yung mayaman, NB sa Tagalog? Nainggit siya. Gusto niya rin maging mayaman. Covetousness, pag-ibig sa salapi. Okay? Covetousness. Next. Ano pa po? Maliciousness. Ang maliciousness sa Ilocano ay dakes anakem. Ang dakes na nakem, hindi nakikita, nasa isip. Pero ang kanyang resulta, nakikita. Dakes anakem. Sunod na tayo. Managpanunot ti dakes anakem. Palitan ng pag-iisip. Okay. Next.
Sunod po. Natanggal na. Si covetousness. Natanggal na rin. Si fornication. Oh. Okay. Next po. Envy. Hindi lang envy. Puno. Puno na. Ano ulit yung envy? Inggit. Pag ikaw ay mainggitin na tao, at sinabi mong Kristiyano ka, aba, nakaka-degrade po ng pagka-Kristiyano. Sapagkat ang Kristiyano, wala pong lugar ang inggit sa kanyang puso. Sapagkat sa Kristiyano, ubod po ng pagpapasalamat. Na kung ano man ang meron siya, kung ano man ang wala sa kanya, na meron sa iba, hindi po inggit sa kanya yon. Sapagkat pinagpapasalamat niya, hindi yung wala sa kanya, kundi kung ano meron siya. At dahil matured siya, pinagpapasalamat niya rin yung wala sa kanya, dahil alam niya na pag nasa kanya, baka ikasisira niya. Sabi ng Lord, salamat, ito lang ang binigay mo sa akin. At hindi ganon, sapagkat pagka ganon, baka masisira ko. Kay Lord, salamat, salamat, salamat. Wala pong envy. Pero kailan mo Kristiyanong envious? Inggit? Hindi masaya sa blessing ng iba? Ay, naku po. Nakaka-depreciate po sa Christian life yon. Amen po ba? At hindi ka aangat pag ikaw ay mainggitin. Next po. Murder. Pambihira. Meron ba sa inyo dito, murderer? Ang sabi po ng unang Juan, ang siya pong may galit o puot sa kanyang kapatid, ay walang pinagkaiba sa isang murderer, sapagkat siya rin mismo murderer na. Hello? Ikaw po ba'y galit sa iyong kapwa? Oh. Murder. Next. Ano ba po? Aba, itong gustong-gusto ng mga kulto. Hello? Gustong-gusto ng kulto ito. Ano pong gustong-gusto nila? Magdebate tayo. Sa Ilocano, ring-ringgor. O nga naman, ang ingay pagkadebate. Parang nasa loob ng galyera. Hello? Kasi po, kantsawan eh. Tama. Ayan. Dagdag natin dito. Dito na sa taas. Next. Deceit. Ano sa Ilocano ang deceit? Ano? Panlilin lang, Tagalog. Oh. Ang panlilin lang may kasamang pagsisinungaling. Ingat po tayo in conducting ourselves, our business, our job. Pati mga mag-aaral, huwag kayong mangungupya sa katabi nyo pag-exam. Oh. Dagdag natin ha. Saya-saya mo, nakapasa ka. Puro kopya naman. Proud na proud ka. Fifth honor. Fifth honor sa pangungopya. Ano pa po ang gawain ng mga unbelievers? Ano po ang malignity? Maligno. Malignity. Ano ang malignity? Tulungan niyo ako. Look at your Bible. Ano yung malignity? Kinadangkok. Tama? Kinadangkok. Hindi dumikit, oh. Hira. Patayin mo kaya muna yung electric fan. Yung murder de electric fan. I said, you murder the electric fan. Lumakas eh. Oh. Okay. Still there? Oh. Okay. Ano yung malignity? Kinadangkok. Oh. Whisperer. Ay, naku po. Yung mga chismosa dyan. Hello. Mga chismosang kapitbahay. Ayan o. Whisperer. Di ba? Lagay natin. Okay. Next. Ang kapatid po ng whisperer, backbiter. Ano yung sabi ng backbiter? Kumakagat sa likod.
Hello? Nangangagat sa likod. Ibig sabihin, wala kang kamalay-malay, wala kang kaalam-alam, sinisiraan ka. Gawain po yan ng unbeliever. Gawain po yan ng unbeliever. Next po. Bira naman eh. Sabi mo kasi, didikit eh. Oh, ang galing talaga ng diskarte ni Edward. Haters of God. Galit sa Diyos. Alam niyo po kung bakit galit sa Diyos? Sapagkat ang Diyos po ay representation ng holiness. Eh ang tao, nais niya darkness. Kadiliman. Ang Diyos po, liwanag. Eh ang tao, ayaw niya sa liwanag. Bakit po? Isokunada. Sukada kayo, may takapilyayo ka. Apay met, masinsinita. Pag nakatabi ko yung mga members nyo, feeling ko, impyerno ako. Talaga. Di di mading aramid na matinggar, gapo di pa nakakita na kada tayo. Ayan o. Next. Despiteful. Despiteful. Anong despiteful? Ilocano? Ha? Wala man lang akong tumulong sa akin sa ano Ganito na nga lang. Oh. Despiteful. Nakuspag. Tinakuspag manang ipababatipada ng tao. Nakuspag. Despiteful. Amen. Hindi po yan ugali ng Kristiyano. Pag may ganyang ugali ho tayo, anong dapat baguhin? Pag-iisip. Okay, lagyan na natin si despiteful dyan. Next, ang kapatid ni despiteful ay mayabang. Siya lang ang magaling. Wala nang iba. Proud. Next, magkakapatid to. Boasters. Tatlo hong kayabangan yan. Despiteful, proud, boasters. Oh, ayan. Ito pa, ang dami talaga ng katangian ng unbeliever, ano? Nag-iimbento ng masama. Ang ibig sabihin po ng masama, ikakasira o ikasisira. Ang Kristiyano po, mahilig mag-isip ng mga ideyang makakapagpabuti. Ang unbeliever, yung kanyang pag-iisip, nagdudulot ng pagkasira. Kaya tanong, isip ka ng isip, ang dami mong ideya. Yan ba ay nakakapagpabuti sa Christian life mo, sa church? O nakakasira sa pagkakristyano mo at sa kagimungan ng ating church? Amen. Oh, dali. Next. Nako. Mga anak, Kristiyano ba kayo? Believers ba kayo? May Kristo ba kayo? Masunurin ba kayo? Yun lang. Pastor, ang hirap po Pero ang sabi ng Bible, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Manalangin ka. Panginoon, tulungan mo ako na matuto sa pagsunod sa magulang. Sapagkat ang isang Kristiyanong hindi masunurin sa magulang ay Kristiyano pero parang unbeliever. Okay? Next. Ito. Without? Ano pong without understanding? Awan pa nakaawat na. Anat dapat nga maawatan na nga di na maawatan. Anat dapat makita na nga na makita. Nakuna na, kitain ka nga di ka makita. Tagapasukin. Anat kitain na nga di na makita. Jay kinapud no. So pag ikaw,
Nagpipreach ang pastor, ang liwaliwanag. Ang liwaliwanag. Hindi mo pa makita. Kristiyano ka, pero utak, unbeliever. Okay. Next. Ito. Covenant breakers. Hindi marunong tumupad sa pinag-usapan. Ang sabi ho, 8:00 ang oras ng service eh. Nakakapangit po sa isang church, pag nakalagay dyan, Sunday service, 8:00 a.m. Nagmamarcha ang mga members, 10:00 na. Nakakapangit ho yun. Tamaan kahit magalit. Kung magalit ka, ayaw mong magbago, bahala ka. Kasi ako, gusto kong matuto ka. Gusto kong lumago ka. Tignan mo sarili mo, hindi ka lumalago dahil sa maling pag-iisip. Nandito ako para i-identify niya. Magagaling ka sa akin, am I become your enemy because I tell you the truth? Pag okay lang, kahit ang Panginoon, ang dami ding naging enemy. Dahil po siya nagtaturo ng tama. Ganun lang yun. Oh. Kaya, sa susunod, no latecomers. Huwag niyong antayin. Wala pa dyan. Hindi pa nakaprinta dyan yung ating, hindi pa nakaprinta dyan yung ating schedule of services, ha? Wala pa dyan sa harap. Wala pa, no? Palalagyan na natin yan. Sunday service, 8:00 a.m. Pambira, 8:00 a.m. Makikita ng mga kapitbahay, 9:30, nagdadatingan pala. Kung yang mga yan, mga kapatid, natakneng, nga tattao, they will say, agwing-iwing, awan, dating at church. Kaya alam nyo, nakalulungkot, marami hong mga church na mga miyembro, matitigas ang ulo. Problema ng pastor. Hindi ho sa ayaw namin ng problema. Pero dapat tayo, hindi problem maker, problem solver. Ayan o. Lagay na natin. Okay. Tama po ba? Okay. Next. Ito naman. Without, pakibasa. Nilalang siya ng Diyos na lalaki. Pero feeling ko, babae ako eh. I feel you. Ayan o, without natural affection. Hindi ho natural na ang lalaki, pakiramdam niya, babae, unbeliever ho yan. Kaya kayong mga Kristiyanong lalaki, magpakalalaki tayo. At mga Kristiyanong babae, magpakababae kayo. Mga kapatid, ay pambihira, Pastor, alam mo, okay na ako eh. Nung sinabi mo yan, di na tayo magkasundo eh. Wala akong magagawa. Gusto kitang tulungan eh. Alam nga man na iwasan ko to. Sa dinami-dami na ng sinabi ko, huwag mong ilagay yan, baka masaktan ng mga nanonood ha. Ay, hindi po pwede eh. Nasa Bible eh. Hello? Ayan o. Kaya magbago na. Sabi mo sa katabi mo, lalaki, magpakalalaki ka ha. Be a man. Be a man. Oh. Katakatawaan nyo lang kakabsat, pero sana tumagos sa inyo to. Oh. Next. Implacable. Ano ang implacable? Ano sa Ilocano ang implacable, mga kapatid? Ano? Pambihira. Biblical pala yung salitang salawasaw. Masakit yun salawasaw. Kunadagat, salawasaw ka nga ubing. Kunadano, nakabalbaliwag-wag, salawasaw ka nga ubing. Yung palang English nun, implacable. So tapno hambot pangit ka din ka, salawasaw ko nga ubing, implacable ka nga ubing. Kunam to. Hey, you're implacable. Awan dapat salawasaw nga Kristiyano. Tuloy. Last but not the least, unmerciful.
awanan asi. Amuyo kakabsat, ti dapat pakakitaan ti panangaasi. Dagiti Kristiyano. Alam niyo kung bakit tayo po ang dapat kakitaan ng pagiging merciful? Ramdam natin ang mercy ng Lord sa atin. Totoo po yan. Totoo yan. Amen? Oh. Okay? Salamat sa effort nyo. Yan ang tinatawag na sacrifice. Oh. Lagay nyo na rito. Okay. Ano ang sabi ng Bible? Mga kapatid, lagay mo na rito. Sige, para ba mo ito yan? Para ba mo ito yan? Pag tayo po ay sinabi kong Kristiyano ako, pero nakikita ang lahat ng ito, I'm a Christian, pero parang unbeliever. Sinasabi ko ito para magising na tayo, magbago sa isip. Pastor, paano natin baguhin ang isip na yan? Ang sabi ng Bible, mga kapatid, put off. Ayan. Put off. Put off. Ang ibig sabihin, ikaw mismo, kung may ugali kang ganyan, huwag mong pagtatakpan ng ugaling yan. Huwag ka nang mangangatwiran. Bagkus sabihin mo, Panginoon, dapat maalis ito. Huwag kang mangangatwiran. Sapagkat kung nangangatwiran ka sa isip mo ngayon, nilalabanan mo ang katotohanan, nire-resist mo ang banal na espiritu, mga kapatid. Ako'y nalulungkot para sa iyo sapagkat hindi ka lalago, hindi ka magiging kagamit-gamit sa kanyang gawain. Sayang ang biyaya ng Panginoon sa iyo. Sayang na sayang lang ang pag-ibig niya. Throw out the works of the flesh. Ngayon po, anong sinabi ng Biblia? Verse 24. Di pagkatapos na nating natanggal, ano? Pag natanggal ko, anong nakita mo na? Yung butit ni pastor. Nakita na. Okay. Ang sabi ng Bible, 24, and that ye put on the new man. Ito na ang ating new man. Ito na. Oh. Kung sinabi kong pastor ako, pero yun ang aking damit, pagtatawanan ako. Pagtatawanan ako. Pero, mga kapatid, pag sinabi ko sa inyo, ako po ay isang lingkod ng dakilang Diyos. Tinawag na mangaral ng kanyang dakilang salita. Sa kapong Kristiyano, may Kristo sa puso, may Holy Spirit. Ako po ay isang nag-aaral at mangangaral ng Biblia. Kahit hindi ko pa sinasabi sa iyo, sa hitsura pa lang, alam na this. Sa hitsura pa lang, alam na this. Sabi ko ng Bible, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Ang ganda po sa Ilocano. Pakibasa nga po 24. Lakasan nyo. Ready, go. Akin na. Akin na nga. Yung Bible. Ephesians 4. Oh. Verse number 24. Ang ganda po sa Ilocano. Ket makawesan kayo kumati tao abaro. Okay? Nga naparswa, maitunos ti Diyos iti kinalinteg. Ibig sabihin, ganito lang ho kasimple. Isuot mo ang pag-iisip na hindi kumokontra sa Diyos, kundi sumasang-ayon sa Diyos.
Pag-iisip na pag ang pastor nangaral ng Biblia, hindi mo kinokontra sa isip mo, hindi ka nangangatwiran, hindi ka patay malisya, hindi ka nagbubulag-bulagan, hindi ka nagbibingi-bingian, kundi sumasang-ayon ang loob mo. Marami hong mga Kristiyano, tinatamahan na, sinasadya pa ng pastor, nagbibingi-bingian pa. Alam mo ang meron sa'yo, kapatid? Lumang tugtugin. Lumang isip. Kapatid, paano ka lalago? Ha? Paano lalago ang biyaya ng Panginoon sa'yo? Paano ka magamit ng Panginoon ayon sa kanyang kagustuhan? Hindi, isip mo nga, hindi niya mapangunahan Buhay mo pa kaya? Pitaka mo pa kaya? Wallet mo pa kaya? Bulsa mo pa kaya? Mapapangunahan ba niyang laman ng bulsa mo? Isip nga, hindi niya mapangunahan Kumukontra nga ang isip mo Bulsa pa? Mahirap. Ang tagal-tagal na natin. 40 years na tayo. Hanggang ngayon, kuripot ka pa rin. Years ka na. Nagmasteral ka na sa Biblia, sa tagal, sa dinami-dami, paulit-ulit na preaching. 10 years na. Hanggang ngayon, hindi ka mabarunong mag-commitment. Alam mo kung bakit? Lumang isip. Pinaiiral mo. Pinangungunahan ka ng lumang pag-iisip. Huwag mong hayaan. Marami sa inyo rito, medyo matatanda na. Alam ko ang matanda mahirap turuan. Pero ang Kristiyanong matanda, hindi mahirap turuan. Ulitin ko ang may edad, mahirap pong turuan yan. Tama ho ba? Ako nga wala pa ako sa matandang edad, pero may edad na rin konti. Mahirap po talagang turuan ng may edad na. Pero ang Kristiyanong may edad, natututo yan. Kung ano ka, may edad lang o Kristiyanong may edad? Aba, kung hindi ka natututo, may edad ka, pero hindi ka Kristiyanong may edad. Sabi ng Bible put on the new man. 40 years. Wow. Hello mga kapatid. Sa mga bago, I hope klaro sa inyo yon. Pangatlo, ang ganda ng pangatlo. Sabi ng Bible, verse 28b, bago nga yung pangatlo, tignan ko muna yung mga congregations natin kung buhay kayo. Kayo ba ay responsive pa? Kayo ba ay excited pa? Pasukin nga muna. Pasukin. Tignan ko nga yung pasukin. Mga kapatid, alisin nyo na yung lumang isip, ha? Amen. Huwag kayong kumokontra. Sang-ayunan yung salita ng Diyos, ha? Yun ang bagong isip. Yung sumasang-ayon sa isip ng Panginoon sa Biblia, ha? Next. Lawag. Amen, mga kapatid. Amen. How about Claveria? Wala pa rin ang Claveria? Australia? Okay. Ayun. Buhay pa kayo dyan. Amen. Dingras. Pintar. Saba. Apari. Atlasam. Ayun. Praise the Lord. Okay? Meron ba akong dinamention? Wala na. Number 3, 28b. Let him that is tall still no more. But rather let him labor. Ano daw ang dapat sa Kristiyano? Masipag. Magtrabaho. Ang sabi mo ng Ecclesiastes 9:10, whatsoever thy hand findeth to do. Ano daw ang ginagawa ng masipag na kamay? Ano daw po ang katangian ng diligent na tao? Naghahanap ng trabaho. Naghahanap ng magagawa. Whatsoever thy hand findeth. Noon niya't makita na. Findeth. Ang taong tamad, naghahanap ng kama at matutulugan.
Ang taong tamad, naghahanap ng paglelemengan. Ano ba sa Tagalog yon? Pagtataguan. Makikita mo na lang nandun, uy, ba't ka nandyan? Nagtatago habang nagtatrabaho ang iba. Ayan. Ang Kristiyano po masipag. At ang kamay ng isang masipag na tao, naghahanap ng magandang gagawin. Tanong, kayo po ba'y mga masisipag na Kristiyanong miyembro ng HBBC? Anong ginagawa nyo dito sa church? Tignan nyo. Ang masipag, naghahanap ng gagawin. So, labor. Okay now. Sabi dun sa Bible, balikan natin yung Ephesians. Alright? Working with his hands, the thing is good, that he may have to give to him that needed. Ituloy ko na lang sa next time to. Sayang, maganda eh. Okay na yun. Nabitin ba kayo? Okay na yun, mga kapatid. Hindi nyo pa nga pinapalitan yung isip nyo, magtuturo na naman ako ng maganda. Palitan muna natin yung ating pag-iisip. Palitan muna natin yung ating computer para naman ma-installan natin yan ng application. Magdadagdag na naman ako. Hindi pa napapalitan ang ating pag-iisip, mga kapatid. Amen po ba? Okay. Ngayon po, kayo po ba'y na-encourage sa ating preaching? Meron ho ba kayong natutunan? Kahit hindi ho tayo magsasabi muna ng mga realizations natin ngayon, alam ko, gumagalaw na ang banal na Espiritu sa'yo. Alam mo, ito yung mga klaseng, kinig ko kayo, ito yung mga klaseng mensahe na pag nangaral ang pastor, talagang kikilos ang banal na Espiritu. Mararamdaman niyo ho yun. Amen. So ano po yung ating natutunan? Dalawang bagay lang. Put off the what? Old men. And put on the new men. Ano pong ibig sabihin nun? Palitan ang Amen. At tuklasin ang salita ng Panginoon. Welcome sa ating siniskwela. Okay? Gira. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa aming lesson ngayong umaga. Sana po ay magdulot ito ng change, life-changing itong message na to, transformational sa amin. That we take off the old man and put on the new man. Ang ibig pong sabihin yan, hindi na ho kami yung tao ng pag-iisip, kumokontra sa Biblia, nagbibingi-bingihan, na parang walang narinig, o nangangatwiran pa, kundi sana po, kami yung tao na sumasang-ayon sa aral, turo ng Biblia. Sapagkat ito po ay sang-ayon sa aming Panginoon Jesucristo. I pray, dear Lord, that each and every one of us will go with a renewed mind. In Jesus' name I pray. Everyone says,